Mga busing, ang unit natin ngayon ay Nissan Almera. Problema nito mga busing ay nag-hard start siya. Nag-i-start naman siya mga busing, kaso nga lang hard start. So ang gagawin namin mga busing ay papalitan muna namin ng spark plug. Bago natin matanggal ang spark plug mga busing, kailangan po muna natin tanggalin ang intake manifold. Kasi nasa ilalim ng intake manifold ang spark plug. Ito po yung bagong spark plug mga busing na ipapalit natin. Yan po mga busing ang lumang spark plug, kaya papalitan natin ng bago. Observe niyo lang mga busing kung paano ko tinanggal yung luma at saka kinabit ang bagong spark plug mga busing. Pagkatapos natin makabit ang ignition coil at saka spark plug mga busing, huwag po natin kalimutan ikabit ang sakit. Siyempre mga busing, matapos natin makabit lahat, ibabalik na natin ang intake. I-assemble na natin mga busing kung paano natin tanggal. Ganon din natin balik. Siyempre mga busing, matapos natin makabit lahat, itatry na natin kung hard start pa. Ayan mga busing, one click. Ang sira lang nito mga busing ay spark plug lang. Mga boss, good sa mga boss, one click.